Matapos makapagsalita noon ni Manong Armando, agad naman itong sinugod ang tumilapo na demonyo. Bago pa man ito tuluyang makatayo sa kanyang kinaroroonan, mabilisan naman yung hinawakan sa leeg ni Manong Armando at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagbali sa leeg ng demonyo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang bigla itong nag-anyong usok at dahan-dahang sumuot sa ilalim ng lupa. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang lumusob ng buong lakas ang mga demonyo na animoy hindi na nakapagtimpi ang mga ito sa ginawa ng antingero. Matapos naman itong masilayan nila Manong Buti, agad naman nilang tinungo ang kinaroroonan ni Manong Armando upang makapagbigay ng tulong dito. Habang nagmamasid sila noon sa paligid, rinig na rinig nila ang pagsisigawan ng 7 antingero habang patuloy na sinasalubong ang mga demonyo. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang makalapit ang mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Bagaman may iilan ng napaslang ang mga ito, hindi pa rin tumitigil ang mga dyablo na makapaghasik ng lagim sa buong kalupaan. Dahil sa mga nangyari noon, ramdam na ramdam nila Manong Buti ang paglikas ng iilang engkantong payapang naninirahan sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagharap sa laban, gulat na gulat noon sila Manong Buti nang mapansin nilang halos hindi nababawasan ang bilang ng mga demonyong kanilang kalaban. Napaka-imposible para sa kanila ang ganoong kaganapan sa kadahilan ng siguradong-sigurado sila na punong-puno ng sumpa ang lahat ng ataking kanilang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan sa kanilang kinaroroonan nang marinig nilang magwika ang isang demonyo ng, "Kahit ilang dekada tayo ditong magkaharap, hindi nyo kami magagawang talunin. Sumuko na kayo. Huli na ang lahat para sa inyong grupo. Masyado yata kayong kampanting iwan sa isang engkanto, ang isang pinakamahalagang bagay na inyong iniingatan." Nang marinig nila Manong Armando ang sinabi nito, tanging pagkunot na lamang ng noo ang kanilang naisagot, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na nagsisinungaling ang mga demonyo. Nang hindi na maatim ng pinunong antingero ang pangbabastos ng mga dyablo sa kanilang grupo, doon na ito dahan-dahang naglakad papalapit sa demonyo habang sumasagot ng, "Hindi mo alam ang sinasabi mo. Natitiyak kong ilusyon lamang ang lahat ng ginagawa mo. Kung ikaw ang natatangi ngayon sa lahat ng iyong mga kasama, ibig sabihin, ikaw lang ang kailangan naming talunin. Humanda ka, sapagkat hindi kita pakikitaan ng awa." Habang binibigkas ng pinunong antingero ang mga katagang ito, may kung anong bagay naman siya noong dinudukot sa kanyang dibdib na siya namang labis na pinagtuunan ni Manong Buti ng atensyon. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili, maaaring ang bagay na pilit kinukuha noon ng pinunong antingero ay ang isa sa kanyang mga pinakamalalakas na karunungan. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bumungad sa mga mata ni Manong Buti ang isang tuyong buto ng kung anong nilalang. Dahan-dahan yung inilapat ng pinunong antingero sa talim ng kanyang tabak habang patuloy na nagbabanggit ng mga buhay na salita. Sa bawat pagpasok ng mga katagang yon sa isipan ni Manong Buti, nagdudulot ito sa kanya ng labis na pagkabingi at hindi maipaliwanag na sakit sa sintido. Matapos namang masipat ni Manong Armando ang dahan-dahang panghihina ni Manong Buti, agad naman niya itong nilapitan habang nagwiwika ng, "Hindi pa sapat ang karanasan mo para mapangibabawan ng ganyang kalakas na ritual. Kahit na anong mangyari, Buti, huwag na huwag mong titingnan ang ginagawa ng antingero dahil maaaring nakawin ng bagay na yan ang iyong pandinig at paningin."
Matapos marinig ni Manong Buti ang bagay na yon, mabilisan naman niyang ibinaling sa demonyo ang kanyang wisyo. Kahit wala na siya noong naririnig na mga bulong dahil sa ginawa ni Manong Armando, patuloy pa rin ang pagtagaktak ng malalamig na pawis sa kanyang noo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila nasipat ang pinunong antingero na dahan-dahang naglalakad patungo sa kinaroroonan ng mga demonyo. Bago pa man ito tuluyang makalapit sa mga nilalang, laking gulat na lamang ni Manong Buti nang masipat niya ang lahat ng mga diablong natutunaw maliban sa kanilang nakausap. Sa puntong yon, wala na itong pagdadalawang isip na sinugod ng antingero at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtigalpos sa noo upang masiguradong hindi na ito makakagawa ng kahit na anong bagay na maaaring magligtas sa kanyang buhay. Dahil sa lakas noon ng tigalpong pinakawala ng pinunong antingero, hindi na nabigyan ng pagkakataon ang demonyong makapagsalita o gumalaw man lang. Ang tanging nagagawa na lamang nito ay ang tumayo ng tuwid habang patuloy na hinihintay ang paglapit ng nilalang na papatay sa kanya. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, bigla namang gumulong sa lupa ang ulo nito at kasabay nito ang mabilisang pagkaabo ng kanyang buong katawan. Matapos itong gawin ng pinunong antingero, dahan-dahan naman itong lumapit sa kanilang kinaroroonan na para bang walang nangyari. Buti, magtanim na kayo dito ng mga bagat at patibong. Siguraduhin niyong malalim ang pagkakabaon nang sa gayoy hindi na sila makaapak pa sa lugar na ito. Wika ng pinunong antingero. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman siyang kumuha ng pala at mabilisang tinawag ang iba pa niyang mga kasama. Bago sumapit ang umaga noong araw, nagawa na nga nilang makabalik sa kanilang kubo. Habang nagpapahinga sila sa labas nito, doon naman dahan-dahang sinipat ng mga antingero ang kasalukuyang kalagayan ng tinik ni Kristo. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pag-iikot sa punong tinitirhan ng hibiw, bigla na lamang silang natigilan nang makasilay sila ng isang maitim na rosas na tumubo sa gilid ng puno. Sa pagsilay dito ni Manong Armando, bigla na lamang nanlaki ang mga mata nito habang nagsasabi ng, Hindi kaya tumulong na din sa negosyante si Carolina? Pero bakit? Paanong nangyaring nagagawa niyang ilagay sa mapanganib na sitwasyon ang kanyang kaharian? Anong namamagitan sa kanila ng negosyante at sa mga kauri nitong demonyo? Nang marinig naman ng 7 antingero ang sinabi nito, agad namang nagsalita ang kanilang pinuno ng, Ganyan talaga ang ahas, Armando. Umaanib kapag alam niyang malakas ang demonyo. Hayaan mo, hindi rin magtatagal yang si Carolina. Haharap yan sa ating pinaglalabang hustisya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabasag ang seryosong pag-uusap ng mga ito nang marinig nila ang pagsidatingan nila Bitang. Maestro, may problema ho ba? Bungad na tanong ni Manong Buti. Nang marinig ito ni Manong Armando, ibinahagi niya ang kanilang natuklasan sa 3. Hindi na kasi sila maaaring magtago ng sikreto sa mga ito, gawa ng hindi na iba yon sa kanilang grupo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman nila Manong Buti ang pagtulong ni Carolina sa negosyante. Dahil sa alam nila noong maraming galamay si Carolina sa bundok, napagpasyahan nilang pansamantalang manatili sa baryo. Wala na din sila noong pagpipilian, kundi ang makipaglaban ng harapan sa mga nilalang. Nang makapagdesisyon na noon ang kanilang grupo, agad din naman nilang iniligpit ang kanilang mga gamit at dali-daling binagtas ang daan patungong baryo. Bagaman nais pa nila doong manatili ng ilang linggo, hindi na yon pinahintulutan ng pinunong antingero
sa kadahilanang masyado na itong mapanganib para sa kanila at sa mga nilalang na payapang naninirahan sa bundok. Kinaumagahan, maaga pang nagsagawa ng hakbang sila Manong Buti upang masiguro ang kanilang kaligtasan sa lugar. Naghanap na din sila doon ng mapagbibilhan ng mga panibagong armas nang sa gayoy magawa nilang maprotektahan ang tinik ni Kristo sa lahat ng oras. Kampante naman sila noon kahit papaano, gawa ng naroon ang hibiw na siyang panghuling depensa ng kanilang tinatagong kayamanan. Ilang oras pa ang lumipas, nanatili namang abala ang kanilang grupo, mailagak lamang ang kanilang mga mapaminsalang bitag sa buong paligid. Nang dumating sa puntong tapos na noon ang kanilang mga ginawa, napagpasyahan nila noong magpahinga ng sama-sama. Doon ay pinagmasdan nila ang paglubog ng araw sa kalangitan para naman kahit papaano'y magawa nilang makalasap ng mumunting kapayapaan. Sa pagsapit ng gabi, hindi na naman mapakali ang pangkat nila Manong Buti. Patuloy ang pagramdam nila noon sa paligid na para bang minu-minuto'y merong nakaambang panganib. Hindi din sila noon natutulog ng sabay-sabay sa kadahilan ng salitan ang kanilang pagbabantay. Sa pagsapit ng 12:00, ginising na nga ng dalawang antingero si Manong Buti at si Manong Armando. Sila na kasi noon ang nakatoka hanggang sa pagsapit ng 3:00 upang magbantay sa kanilang pangkat. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagbabantay, kung ano-ano naman ang ginagawa ni Manong Buti para malabanan ang kanyang antok. Nang masipat niya noon si Manong Armandong hindi mapakali, lumapit naman ito sa kanya upang kausapin siya ng maigi. Buti, ayos ka lang ba? Kanina ko pa napapansin yung pagiging abala mo. Bungad na wika ni Manong Armando pagtabi niya kay Manong Buti. Ayos lang naman ako, maestro. Huwag niyo na ho akong alalahanin. Medyo puwet lang ho kasi kaya ako ganito. Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maigi nilang tinalakay ang tungkol sa hibiw at sa mga natatangi nitong kakayahan na nagbibigay ng labis na takot sa demonyo. Ayon kay Manong Armando, ang hibiw na kasangga noon ng 7 antingero ay ang ikalawang kanyang nakita. Doon na pag-alaman ni Manong Armando na paiba-iba pala ang dinadalang wangis ng mga ito at nakadepende sa lugar na kanilang pinaglakihan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tinanong naman ni Manong Buti si Manong Armando ukol sa kaalaman nito pagdating kay Carolina at sa naglalahong syudad ng Biringan. Maestro, ano ho kayang itsura ni Carolina? Tanong ni Manong Buti. Si Carolina? Ordinaryong tao lang din siya kung titingnan, iho. Yun na talaga ang kanyang orihinal na anyo dahil ipinanganak siya sa mundo ng mga tao. Sa kabila ng maganda niyang itsura, nakakubli ang isang kapangi-pangilabot na nilalang. Kung naghahangad ka ng mas detalyadong kwento ukol sa lugar, mas mainam sigurong kausapin mo ang pinunong antingero. Sagot naman ni Manong Armando. Dagdag pa nito, na bagaman marami na siyang nasasagap na kwento ukol sa Biringan, marami pa din siyang nakikitang kasinungalingan. Hindi naniniwala noon si Manong Armando na mabait si Carolina, gawa nang nanggaling ito sa mga mapangwasak na dugo ng mga maharlikang engkanto. Marahil ay ipinakalat lamang niya ang detalyeng yon sa mga taong naninirahan sa Samar, nang sa gayoy hindi sila mabahala o matakot kung sakali mang makarating sila sa syudad ng Biringan. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, wala naman siyang naging pagtututol. Sa kadahilan ng tiwala siyang tanging katotohanan lamang ang sinasabi ng kanyang maestro. Ilang minuto pa ang lumipas
Bigla namang natigilan si Manong Armando sa pagsasalita nang makaramdam siya ng kakaibang presensya sa paligid. Kung hindi siya nagkakamali, presensya ng negosyante ang kanyang naramdaman noong mga oras na yon. Walang sabi-sabi, agad namang ginising ni Manong Armando ang lahat ng antingerong natutulog nang sa gayoy maipagbigay alam ang bagay na kanyang naramdaman. Agad naman noong nagising ang mga natutulog nilang kasama dahil sa komosyong kanyang ginawa. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagramdam, panay naman ang ginagawang paghahanda nila Manong Buti sa digmaang maaaring mangyari. Maya-maya pa, doon na nga napagpasyahan ng kanilang grupo ang lumabas upang pagmasda ng buong paligid. Kinakailangan din kasi nila noong mabantayan ng hibiw nang sa gayoy hindi ito malagay sa mapanganib na sitwasyon. Nang makalabas na noon ang kanilang grupo, doon sumambulat sa kanilang mga paningin ang pangkat ng mga babaeng nakatayo sa labas ng kanilang bakuran. Hindi gumagalaw ang mga nilalang na yon at patuloy lang itong nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Sa pagsilay doon ng mga antingero, ninais naman nilang hanapin ang iba pang kasama nito kung meron man. Ginawa nila ang bagay na yon nang sa gayoy magawa nilang masigurong walang patibong ang itinanim ng mga demonyo sa paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon nila Manong Buti nang masipat nila ang negosyanteng dahan-dahang naglalakad sa labas ng kanilang bakuran. Pasipol-sipol pa ito na para bang nakikiraan lamang sa grupo ng mga antingero. Dahil sa ginawa noon ng lalaki, agad namang nagsilabasan sila Manong Buti para kaharapin ang grupo ng mga demonyong pinamumunuan nito. Subalit nang makalabas na sila noon sa bakuran ng bahay, laking gulat na lamang nila nang maglaho na parang bula ang negosyante. Sa puntong yon, dahan-dahan na noong kinakabahan sila Manong Buti dahil alam nila sa kanilang mga sarili na isang patibong ang paglitaw nito. Segundo lamang noon ang dumaan nang maramdaman nila ang kung anong puwersang humihigop sa kanilang grupo. Maya-maya pa, bigla namang napaikot ang kanilang paningin sa buong paligid nang mapagtanto nilang nadapo na pala sila sa isang gubat di kalayuan sa lugar na kanilang nilipatan. Habang pinakikiramdaman nila noon ang lugar, doon nila nakita ang negosyanteng patawa-tawa na para bang isang biro lamang para sa kanya ang grupo ng mga antingero. Maligayang pagdating sa huling hantungan ng inyong grupo. Lasapin ninyo ang simoy ng hangin dito sapagkat maya-maya lamang ay ibabaon na namin kayo. Wika ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, doon lumitaw sa kanyang likuran ang mga demonyong hindi mabilang. Karamihan sa mga nilalang ngayon ay daladala ang mga wangis ng mga taong nakilala nila Manong Buti na siyang nagbigay ng labis na takot sa kanilang mga sarili. Maging ang albularyo noong palagi nilang hinihingian ng tulong ay naroon din, indikasyon na nagawa na itong mapaslang ng demonyo. Napakasama talaga ng ugali mo! Pati ba naman ang albularyong nagbibigay ng serbisyo sa mga tao? Pinatay mo! Sigaw ni Manong Buti habang patuloy na pinagmamasdan ang albularyo. Nang marinig naman ito ng demonyo, humalakhak lang naman ito habang sumasagot ng, Huwag kang mag-alala, Buti. Susunod ka na sa mga yan. Maging bahagi na rin kayo ng aking iniipong hukbo. Dahil sa sinabi noon ng negosyante, kung kaya't hindi na nagsayang ng pagkakataon ang mga antingero para lumusob. Sila noon ang nagsagawa ng paunang hakbang para maipadama ang kanilang mga galit sa mga nilalang. Paghawak noon ni Manong Armando ng kanyang mutya ng mata ng bagyo, bigla namang kumulimlim noon ang buong paligid na halos matakpan na ang buwan sa kalangitan.
Dahil sa ginawa noon ni Manong Armando, kung kaya't dahan-dahan na nila noong nararamdaman ang panghihina ng mga demonyo. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na walang lakas ang mga ganoong uri ng nilalang kapag hindi nila nagagawang masilayan ang buwan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-atake, doon nila nasipat ang iilang mga kapreng tumutulong sa negosyante at mga mandirigmang galing Beringan na nagbibigay lakas sa kanilang mga kalaban sa lugar ng digmaan. Hindi naman yun gaanong pinapansin nila Manong Armando sa kadahilan ng halos ilang milya ang layo ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Manong Buti sa kanyang pagtakbo nang masipat niya ang isang malalobong demonyo na papasugod sa kanyang kinatatayuan. Walang sabi-sabi, mabilisan naman niya noong hinawakan ng mutya ng kawayan at kasabay nito ay ang pag-ihip ng baluti sa kanyang katawan. Sa paglapit noon ng demonyo sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong sinapak sa muka na siyang naging sanhi upang bumagsak yun sa lupa. Pagkabagsak ng demonyo sa kanyang harapan, agad naman niya itong pinagtatataga hanggang sa dumating ang puntong naging abo na ito. Matapos niyang makapaslang noon ng demonyo, mabilisan naman niyang inikot ang kanyang paningin upang maghanap ng engkantong kahaharapin. Halos gigil na gigil kasi noon si Manong Buti na makapatay ng engkantong nanggaling pa sa Beringan upang magsilbing kabayaran sa lahat ng ginawa nitong kasamaan sa tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghahanap, doon niya nakita ang iilang mga engkantadong naghahagis ng mga matatalim na sibat sa ere sa pagbabakasakaling magagawa nilang matamaan ang iilang mga antingero na nakikipaglaban doon sa lugar. Dahil sa kanyang mga nakita noon, napagpasyahan niyang yun na muna ang kanyang unahin para naman kahit papaano'y maging ligtas ang kanyang mga kasama sa pakikipaglaban. Hindi niya kasi inaalis noon sa kanyang isipan ang maaaring maging bunga kung sakali mang hindi na napansin ng iilan niyang mga kasama ang mga lumilipad na mga sandata. Nang makahanap na noon ng pagkakataon si Manong Buti para sugurin ang mga engkanto, mabilisan naman niya itong ginawa habang nasa ilalim pa ng proteksyon ni Manong Armando ang daang kanyang babagtasin. Todo bantay naman noon sila bitang sa kanyang gagawin para lamang masigurado ang kanyang kaligtasan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tumakbo ng napakabilis si Manong Buti habang patuloy na iniiwasan ang mga umuulang sibat sa ere. Sila bitang naman noon, panay ang pagsalag sa mga demonyong sumusugod sa kanila na nasa kaanyuan ng mga anino. Si Manong Armando naman, nananatiling kinakaharap ang dalawang kapre na nagpupumilit pumasok sa kanilang hanay na ipinagtatanggol. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, ramdam na ramdam nila Manong Buti ang dahan-dahang pagbalot ng pagod sa kanilang katawan. Halos pinipilit na lamang nila noong tatagan ng kanilang mga sarili upang hindi sila malagay sa isang sitwasyong maaaring ikasawi ng kanilang mga buhay. Nang masipat naman ni Manong Buti na malapit na siya sa kinaroroonan ng mga engkanto, mabilisan naman niyang hinugot ang kanyang tabak habang patuloy na binubulungan ng mga buhay na salita. Hawak-hawak din niya noon sa kaliwang kamay ang mutya ng kawayan upang magawa niyang masalag ang anumang pag-ataking hindi niya inaasahan. Pagsilay naman sa kanya noon ng mga engkanto, mabilisan namang sumugod ang mga ito habang sabay-sabay na binubunot ang kanilang mga espada. Paglapit ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong pinaulanan ng mga pag-atake na siyang naging sanhi upang malagay siya sa isang alanganing sitwasyon. Bagaman marami na noong natatanggap na pinsala sa katawan si Manong Buti, nanatili pa rin siyang matatag at porsigido na magagawa niyang matakasan ang ganoong panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas naman siya noong nagpumiglas sa grupo ng mga engkanto
na patuloy na sumusunggab sa kanyang kinaroroonan. Nang makahanap siya noon ng pagkakataong lumayo, mabilisan naman niya itong ginawa upang mapag-aralan ang kanyang susunod na gagawin. Subalit lingid sa kanyang kaalaman noon na ang paglayo sa kinaroroonan ng mga engkantong yon ang mas lalong magpapahamak sa kanyang sarili. Kisap mata lamang noon ang lumipas, bigla namang natigilan si Manong Buti nang masipat niya ang kanyang mga kalabang dali-daling humahakot ng halos hindi mabilang na mga sibat. Bago pa man siya noon makagalaw sa kanyang kinaroroonan, doon niya nasilayan ang napakadilim na kalangitan. Dahil sa pagpapakawala ng hukbo ng mga engkanto ng espiritual na sibat patungo sa kinaroroonan ni Manong Buti. Sa puntong yon, buong lakas namang tinawag ni Manong Buti ang kanyang gabay sa kabila ng pagod na kanyang nararamdaman. Paglitaw ng matandang hukluban sa kanyang kinatatayuan, agad naman itong isinalag ang kanyang napakakapal na kasuotan na halos walang kahit na anong sandata ang magagawang makatagos roon. Mag-iingat ka, bata! Pag-isipan mong lahat ng hakbang na iyong ginagawa. Tandaan mo, matutulungan kita kung mahusay ang gagawin mong desisyon para sa mga susunod na hakbang na iyong plano. Wika ni Mangintusa. Sa pagpapatuloy ng kwento, malalaman niyo na ang rason sa likod ng mga kayamanang pinakuha ng dati nilang pinagsisilbihan na negosyante. Okay, grabe ito na, bakbaka na. Simula na ng digmaan para di kayo mabitin, sunod-sunod na natin. Update ko lang kayo, meron pa tayo ulit after nito. Siguro mga 11 p.m. or 12 a.m. Pahintay na lang. Salamat.